ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Natatandaan ko pa, may 15 taon na ngayon ang nakakaraan. Ay ganyan-ganyan din kaming maghanap. Ang sumasapit ang dakilang araw ng Pasko. Hanggang ngayon, para ko pang naririnig ang masasayang tinig ng aking mga anak. Mga natutumuling yabag ng kanilang mga paa. Sila'y sinasama namin ni Fred sa pagsisimba. Hindi ko na nga malilimot ang mga araw na yun. Lalo na si Fred, ang aking mabait at ulirang asawa. Kung tinatawag niya ang aming tatlong anak, na para sa amin ni Fred ay 3 ilaw sa aming buhay. Masasaya nga kaming lagi. Hindi lamang kung araw ng Pasko, kung hindi sa araw-araw man ang aming pamumuhay. Tuwing darating ng bahay si Fred mula sa kanyang pinapasukan, ay di siya nawawala ng pasalubong sa aming mga anak. Dahil doon na may halos mabingi ako sa sigawan ng aming mga puso sa pagsalubong sa kanya kung makitang siya'y dumarating. Lalo na nga kung nakikita ko ang aming puso ay nakikipugnahan sa kanyang mga kapatid. Ngunit dahil naman sa kaliitan ay dapat nauti at laging nadadapa sa pagmamadali. Hindi lamang yan ang masayang pangyayari na gaganap sa aming buhay. Marami pang iba. Sa pagpapaligo lamang sa mga bata ay hindi yung maisasagawa ng Fred.
at hindi niya sinusubulan ng pera ang aming pangalanan. Subalit ang malimit na mangyari ay hindi ang mga bata ang naliligo kung hindi si Fred ang napapalikuman. Kung minsan naman ay ginagawang kabakabayuhan si Fred ng kanyang mga anak. Agamat tinututulak ko ang bagay na ito dahil sa nagkaroon na siya minsan ng kapinsalaan sa baga, ay hindi ko rin siya mapigil. Giliw na giliw si Fred sa aming mga anak. At kung gabi naman, ay nagkakatuwaan na lamang kami ni Fred kung dinadalaw namin sa pagtulog. Sa kanilang silid ang aming mga anak. Sapagkat malimit namin silang datang naglalaro, at kapag aming sinusubukan, ay agad nagpapalot ng kong na animoy na natutulog. Ganyan ang aming buhay. Masaya, nakakatuwa. At yun ay nagpatuloy hanggang sa isang Pasko tulad nito. Ate, ng Sabsaba, ay doon pinanganak ang ating takilang Mesiyas. Buhat sa iba't ibang poo, ay dumating ang mga pastol at tagpugay sa takilang Sanggol. Dumating din ang tatlong haring mago. Sa bawat isa sa kanila ay may dalang awit sa kanya. At doon nagsimula ang pagbibigay ng mga ginaldo na tinatawag nating Pasko. Ah, ganun pala na yun, wala. Siguro pagdating ng tatay, marami ang ginaldo sa atin, ano? Pero bakit mo ngayon, wala pa siya? Nako, wala pa siya. Darating na yun. Sa pamilya. Basang-basa ka ng pawis sa itong taong ito. Kasi siksika sa pamilya yan eh. Mabuti kung napamili ko ng mga laruan ng mga bata. Fred, naubo ka naman. Wala naman to. Huwag naman kasi basang-basa ka ng pawis eh kung bakit sumugod-sugod ka pa ng pag-uwi eh. Nalaman kayo mga bata eh. Baka na-eat na sila eh. Alalaman mo naman masama sa katawan mo eh. Tayo na nga sa silid at makapagbihis ka. Tayo na. Amparo! O, buksan mo na yung mga balutan at paghati-hati na kayo sa mga laruan ng mga kapatid mo. Opo, bukod mo ang pagkain at dalim sa kusina, magkapalit lamang ang tatay mo ng damit. Tayo na nga, Fred. Opo, ay, Nay. Ako naman tayo, sinasabi ko na sa'yo mag-iingat ka sa iyong katawan. Itay! Itay! Gising na pala kayo. Pinatatawag na po kayo ng nanay. Dahil sa akin eh. Pahirap ang kamukuti. Wala ka dapat alalahan eh. Ang mahalaga sa akin ay
Tumalik ka. Mga bata. Malabas sila? Hindi pa. Nalalito sila, oh. Paro? Itay. Kapulipuli lang. Umalagiin mo sana. Ang babae mo yan. Huwag mo sana pababayaan na yung mga pwede. At alam mo sana mamahali na yung ina. Dami mo siya tatulong. Kasana magsalita ng ganyan. Dapat mo sana nalalahanin. Kailangan ka namin. Nalalaman ko yun. Maaaring alam ko eh. Sumawit pa ang aking buhay. Sapagkat hindi pa natin natutupad ang ating pangarap sa mga bata. Kaya nga, kakasal mo ang iyong loob. Alang-alang pa lamang sa kanila. Tapos ko na muli. At ang awitin niyo, tatandang dalawang araw. Nung ulang tayo ngayon, hindi ko kakilala eh. Pasko rin yun. At ang inawit ang mga namamas ko eh. Ang awit din din yan. Hindi ko malilimot yun, Fred. Naaalala mo rin ba na? Araw din ang Pasko na ako. Ihanto ko sa'yo ang aking puso. Baligayo, Pasko. Pepe. Oh, Fred. Dinaramdam ko, Mrs.